Wala pala yung Axel, bakit? Ay, basta lesson eh. Ba, ito pala yoyo. Kasi sayon. Sayon, dali ka. Dali, ito ka sa video ka mo. Dali. Ito ka sayo, dali. Ito ka sa video, sayon. Nakalive ko, nakalive. Sayon. Nakalive ka mo sa magdiyaw ko, nakalive. Yung ba yung laro? Laro. Nakalive yung magdiyaw ko, magkilig ka sayon. Yes, mga subscribers, ito po yung aming session therapy. Sayon. So, nakita po natin yung Halika, ginawa namin before. Ito ka sayon. Say hi to magdiyaw ko. Yan ang video tayo. Yan! Yung ating, ha? Buka mo na. Upo ka dyan, upo ka dyan mo dyan. Saka mo naman po. Para makuha tayo picture sabi mo lang. Upo ka Kakain ka pa tapos. Upo ka muna. Yan, o. Nakikita ka na sa video ngayon, ha? O, dyan, kita ka sa video doon. Ayun, dali. Kunurin mo, sabihin mo hi. Hi. Hi, yun, mami and daddy. Hello. Yan. Ano ba? Kaya ka. Kaya ka niya. Kakain daw siya. Pinisel dalawang po dyan. Mary inip. Mary inip ko yan. Mel! Ba, kapinaptutog yaman no? Wala na siguro puli ni. Yo. Kaya be mo no rin ka po ko. Baka niya. Sige. Dala mo niya yung e-bike mo. Yung siya ninito. Itang mga bayo. Kasi itang ito na pinako din. Sayon. Anak na yan. Yan, ito na lalaki. Tatang na tayo niya. Oo, apin. Itang tricycle na. Seli niya rin po yan. Pinako din ang ayak siya. Betang mo daw sa panakawan na T-Max. Pinako din. Yung sidecar. Kasi yung napagdaan ko yan. Itang mo ito ang gagamitan. Seli niya. Ano na yung paano kita? Para masagyan si Papa Kayo. Sinalagi na pala daw. Yo, buti nakita ka. Ikutan mo na eh. Asak ko yan. Puputay po yan mga. Naputan ang dugo. Agabi. Ay, sabihin ni mama ko yan. Sasabihin mo. Ano ka rin? Ano? Bago na ka? Ayan na. Pagpariban. Ang palibay niya? Pariban niya. Putay pa muli. Para dating niya sa unang. Dagitan. Wala lang ubra ka rin. Dahil sa ating 7th session, ano ba yung mga improvements sa'yo? Dati Ayan, nawala yung mabigat. Tapos yung pa ako gumaan. Nawawala ng konti yung nervyos. Ayun. Importante yung nervous mo. Yung nervyos ko hindi na masyado. Baga sa kalahati na lang. Konti na lang. Matagal natin yung nervous mo, ha? Kante na kasi. Nervous ka na. Problema ko lang yung mata ko talaga. Kaya gusto ko din dasal pa. Sutok na bala dyan. Konting dasal. Kaya tsaka pinulito at taputan lang. Pagdating ng anak ko, pasisya ako. Si sa Korea. Ano buwan pa lang siya wala. Lagi na. Every 3 months, ano? Ngayon lang, pag may holiday, umuwi siya. Tapos yan, uuwi na naman ulit. August na. Tapos December na naman. Noon, hindi. Straight 2 taon. Nakakain pa siya sa'yo. Baka na never tanong. Meron din ng Jollibee. Mga 2 taon Jollibee. Kasayo ng kaya pitang. Hindi, pre. Jollibee, McDo. Huwag ka ng chicken ka ng kaya yan eh. Ako na. Yeah. God Sige. bless. Yo! Yan sagli. Bakit may
Hindi pwede sa akin. Hindi ka ba? Kahit na makikita mo. Yo! Kaya ano, pagkita ka, ano kaya YouTube? Ha? Magkay ka muna, ano kaya ang YouTube? Antay. Nakaitan, Hindi ka, sino ka pa? Kindok ka pa. Yan. Yan. Itang laptop, yung gamito ko kasi kakasin. Eh kaya na ko kuya mo, ang gaputan mag-video kami. Ay, ito, magkain ni Axel mag-cellphone niya. Ali, kunin mo yung laptop, sabi mo kang papa mo. Bakit ang laptop ka no? Ang kaputa sabi kay kuya ni mo ko. Ineman mo ko, mumura dyan ni Balay. Mako ah. Bakit no? Ano ka punta? Kaya mama ko. Wala na ka mapunta nun. Night! Night! Mababawas niya ano nervous si Ayan na mama. pala. Ayan, kasabi mo na yung palapin. Ali, Gamitan niya. gamitan kaya kasi ang gapotang ugto, kasabi kay ng anak ko, ng anak mo. Eh naman mo ko, bakit mainit? Gamitan ninong gumamit wariken. Yaxel, dala na ini. Siyempre, alam mo naman, lobat. Akin niya rin yan eh. Leka ang Axel, sabi ko cellphone ka yun. Kana ko lang gamitan ni Sayon. May sira yung cellphone ni Sayon. At hindi mo pala gagamitan sa cellphone eh. Sa ano? Ali! Ay, teka, sabi mo ito, nakakulit ba tayo kasabi? Para mo na pag yung laptop, mo naman yata gamitan. Kasi gamitan niya sa unit ang cellphone, ini-axel ka niya muna na rin yung tablet. Kahit charge ka rin yung tablet, patay niya lobat. Ah. Pangalan niya? Ay, tingpang nga pa ken. Oh. Tuyay tayo sa nurse ko ata. Hindi, sa'yo na. Sige, ubusin mo yan. Bachelor Science sa IT, kay accounting. Sino na din lalaki ba rin? Ano? At wala lang, ano lalaki, hindi Ito babae niya. Ang Yung piyang masakit karela. May turang video. May turang bagya. Against the light ka pa. Against the light ka pa. Then punch mo na. Wala niya ba? Hindi ba yung vlogger kaya? Ako hindi ako bisa. Sila may tapya. Ang vlogger. Hanggang sa light ka po. Sila niya pa. Wala. Ito yung punch mo. Trending yun eh. Mag-shoutout ka ba? Hindi kayo. Shoutout na. Shoutout sa mga nagpapa-therapy. Sana lahat kayo gumaling. Konting dasal lang. Hindi ako hindi nga. Oh, Ayan. wala sana akong papa eh. Ay, tapang Mag-vlogger na yung burin natin. Wala niya. Mag-vlogger na yung burin ni... Kasi kang actually yan eh, lubat. Tan tablet, tan cellphone ko gamitan ni Sayo. So yung lower part, upper limb ni affected stroke ni Isali. So affected, malambot na. O dyan, may muna papatuki. Kita. O Kita dyan, niya. patad ka pa. Bakit Kasi, kita ko yun eh? makakakain maloloko yan. Nino? Napon, binabae yan. Kitang niya may mga garas-gas. Ay, yan Kasi, mas eh. makalulis naman lalaw eh. Lako, yan mo. Yan iya makanyan. Eleman dati makanyan na eh. Eh, sana yan kasi eh. Eh, sana yan. Patulan na yung daw. Bibitin mo. Ba, Sige na eh. Sige na oh. Kaya reta pa ang oriente sa Hindi na tayo ba yung militan mo na? Yan na yung mga po. Oh. Maski joke-joke ako. Maganaayan. Maganaalang ang desisya ko. Magmana lang ka na ako. Sana before na eh. wala may stop eh. Uy, may stop eh. Kaya biday. Ginaram-slam na yung sayon. Ang mga nito. Ito, adwang manok. May itong nuggets. Anya rin kitang nuggets. Kaya niya ano. Ah. Sarap naman ang buhay mo ako. Kasi di kaya bakal mo sir. Kasi Wala ni Baroy yan? Mag-shampoo. Grade na naman. Grade 2. Grade 2 na ba? eh naburing almusal niya ang mga anak. Yeah. Kami ng spaghetti. At hindi tayo babola mesa. Itang Big Mac tamo, mga pila niyang ground beef ko. Kapit na muna. O sa tika Big Mac. Ay, wari, gawa tayo. Nan Big Mac naman.
Number. Itang kaya, itang lasagna. Ay, luto binitang kay. Grabe, sali na kami, kaya ka muna magkape ng kilo. Gawa ang lasagna. Spaghetti ang lasagna mo, sali ang lasagna. Pati lang lasagna, sa odra. Odra pilorito. Pati ng cheese ko. Pati ng tomato paste yan. O Diyos ko, manalain po Diyos ko. Galing na ako po! Galing na ako, balik! Akala ko, tingin pang gagawin ka rin. Sasama ka lang umuwi. Bakit sasama siya? Sige, may muli ka po. In-short na short na pa yung kung no. O, tikiwi pa. O, sige, bahala ka. Batang... Parayan mo din. Sayo ito kaya ka na mag-basketball. Uy, Axel, muli na rin. May siya ano nga si Tono. Kita kaya balo, may siya o may galamo siya. Ngayon ipa-inject yan. Number 12 kaya kami kayong doktor. Sayon, ito ka. Ay, thank you. Thanks, Sayon. Kinakayan eh. Nandun niya na siya kayo. Ako pang kahit. Tagan. Ganda nga yun. Yan lalam na kayo. Oo, nabla ako sa akin. Hindi man kayo. Di niya may patagan ba niya. Di tatak na din niya. Kaya ka din niya. Hindi ka man kayo. Thank you, Sayon. Ayan. Sayon, hindi ka ba? Hindi ka sabi. Abay, siya sayon. Ito na. Ilot-ilot. Gumaan naman ng konting kamay ko. Tapos na-stress na naman ako. Taas mo nga konti, Nay. Ulit. Yan. Sa kinakain ko. Tapos hawak sa ulo. Hawak sa ulo. Hawak sa ulo. Ayan, kamot ng konti. Lagi mong gagawin yan, ha. Sa wala. Yan. Okay. Tapos, close open tayo. Yan. Yan. Bye-bye. Stretch. Bye-bye. God bless. Kiss muna ako. O, Dex muna sa'yo, no? O, Dex muna sabi, paano pa sa vlog Kunin natin? mo yung palta mo sa lawalo. O, paano pa sa vlog? Sige mo. Bye-bye. Bye-bye. O, panoorin mo mamaya yan, ha? Dela na pa yung pamangana. Benchi ng anong bukay. Yan yung mami na nugget. O, tingnan pa burger. Ako yung apo ko. Kalkulan ko talaga yan. Tulog mo lang ang po mo. Oo. Hindi nga. Wala kang May siyempre. katipantay. Tunay yung kape. Ay, magselos. Magselos rapin eh. Ba't siya po? Mas mahal niya si Sayon. Ikaw favoritism man, eh? Ali, paborito ko ang din mas si Axel. Sila nga, no? Siyempre, balang kasi si Pigla matutod. Si Pigla matutod. Nalala ko ako ito. Oo. Masakit na ako yung pag-isito. Kasi si Pigla Hindi matutod. pa yung kanta mong kain na eh, man. Medyo papawas mang kempeng eh. Wah, at tulad ka ako. Hindi. Kahit tayo mo boarding na. Ayan. Papawas yung kempeng. Nyay kong pasko yan yan. Tama yan. Ito minuli. Ay, bago ba? Balik yan rin po. Tanin. Yoyo. Ini. Kanya rin yung kumpanya yan. Kailan ba katukon ng siya? Kailan ba katukon ng laring. Kalwal na siya ng opisina niya. Kain na. Ganyan mo. Bye-bye po. Ingat. Nangyari po ng bank tayo. Yan naman ang pag-get ko. Yan ka, matlo. Magandang karela po. Dilanin ka na. Bilyano ko pa. Nuggets. Hindi pa yung mang kempeng, eh. Pero nakaman-manya, pero di nanap. Huwag na kayo ko. Nabipita na natin sa ako. Kaya anong takot. Kis na kita ang matulog ka na ako.
Gasili magkanakaya ba't ba't sinumpong yun? Ay, tama ito. Magkanakaya yan. Nakakain mo rin to. Sa Ay, buso. bubulad to. Oh. Pa mo magsalita na yun ng late to. Wala pang komunikasyon. Kaya yan din na. Green. Kailan ko na kanya nervous na eh. Magbabagyan eh. Umila ko na. Doon ako magbabagyan eh. Yes, ka lang. Sabi ni nervous kasi yung nervous lang magpabagal kayong kagalingan mo. Wow. Pero kailangan siyempre pag kinakain, sabi naman ng tali kaya ka. Kasi puta makakain ka, hindi mo nalagyan ka. Kaya itang pinagagawa. Kaya yung banyo, makapunta ako Oo. doon. Pero kailan ako wheelchair ko. Kaya ba dito? Libre. Kasi yung wheelchair, importante yan. Maka ka na muna. Dobo, awa. Bigadobo yan hapon. Kaya na pwede magluto yan. Magluto lang makasalito. Panepin mo, manorder, Sa bagay yung adobo kasi sa huli, aluto mo, kasi pakulobe mo. Libre labamangan. Ano yan? Kasi pa yung lipipod na ako na naman. Naman eh. Sabi ko kaya, pati nga po, magkalaktan kami mo. Oh, Diyos ko, saan po ako? Jesus name. Jesus name, we got you. Thank you, Lord. Lord, Thank you, Lord. thank you, Lord. Galing na po rin mata ko. Pag mamalugan ng bike power, pero Eh, wala mo konti. Pasang konti. Yan. Sige. Konti. One. Okay. tupon na kang apat, di. Sige. Three. Ang gana po itang Three. bacon ka. 4. 5. 6. Tangle mo na yung nasi, ne? 7. Yes. 8. Tangle mo na din na. Yung kanatan. 10. Okay. Next. Dito lang. Ito. Yan. So, maganda yan sa mo. Tapos, ikot mo. Hindi, magwagalaw to. Kulang ng galaw. Yan. Oo, yan. Napen? Tapos, reverse mo. O sige, kawalin mong karengaso. Oo, hindi ba? Papakli. Yan. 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 Papakli. Yan. Tapos may bagya-bagya. Bagya-bagya mo. Tapos may bagya-bagya. Tapos may bagya-bagya. Bagya-bagya. Sige. Push. I-exhale. Okay, baba mo konti. And then, ganyan. Very good. Okay, relax. Isa pa. Yan. Taas. Relax. Yan. Very good. Tapos ikot ng konti na. Yan. Reverse mo. Yan. Very good. Yan. Relax. Okay. Binat ka, ha? So ito po yung, sa pinakita ko na po, Pagkakita ko, nakapag-nakapit. ayan, binidyo ko po yung sa kanyang upper limb massage therapist, yung mga ginagawa natin usually. So hanggang muli po, si Modelo Magkepeng, kakat mo natin yung video natin kasi mamasage ko na siya, and then, ayun kanyang digital. Ayan. So, pinakita namin ito sa 7 session namin, yung walking at saka yung upper limb na nagkaroon ng development. Kasi muli po, ito po si Modelo Magkepeng. God bless po to all of you. Tandaan niyo po, habang buhay may pag-asa, lagi tayo mangalis sa ating Panginoon Diyos. Lagi tayo magdarasal, nawa tayo pagpalayo at ingatan sa lahat ng ating nakbayin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po.